Hello po, good afternoon sa inyong lahat mga mamamayan. Ngayong hapon na ito ay magluluto po ako ng ginataang kalabasa at ito na po ang ating mga ingredients. Unang-una, bawang, luya, sibuyas, mushroom, kalabasa, pritong isda na hinimay-himay ko po, pusit na tuyo, gabi, baby corn, kamatis, gata ng niyog, mantika, asin, at saka tubig. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong lutuin to. Ngayon po ay naglagay na po ako ng mantika at saka ginisa ko na yung ating bawang. Hintayin lang po natin na mag-brown siya ng konti. Ngayon po na medyo nag-brown na yung ating bawang, ay isusunod na natin ang ating luya. Tapos hahaluin lang po natin. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating sibuyas. Hahaluin na po natin siya. Ngayon po ay isusunod na natin itong ating pritong isda na hinimay-himay po natin ng maliliit. Tapos hahaluin lang natin siya para manuot yung lasa or at saka amoy ng ating sibuyas, bawang at saka luya. Ngayon po ay susunod na natin ang ating kamatis. Tapos hahaluin po natin siya hanggang sa maluto yung ating kamatis. Ngayon naman po ay maglalagay po ako ng konting tubig. Yan. Konting-konti lang po yung tubig na ilalagay po natin. Ngayon po ay pwede na po natin ilagay itong ating gata na isang lata. Tapos hintayin lang po natin na kumulo yung ating sabaw. Ngayon po ay hahaluin po muna natin tong ating sabaw. Yan. Pagkatapos po ay takpan po muna natin para pakuluin. Titignan po natin yung ating sabaw. Ngayon po ay kumulo na siya. So, pwede na nating ilagay itong ating gabi. Isasabay ko na rin po itong kalabasa kasi matitigas po sila. So, kailangan po isabay natin yung mga matitigas para sabay po silang maluto. Ngayon ay hahaluin po natin ng konti. Ayan, para mapunta siya sa ilalim yung ating kalabasa. Pero wag po nating haluin ng hahaluin kasi makati po yung gabi kapag nasubrahan sa paghalo. So, ngayon ay papabayaan lang po muna natin siyang kumulo. So, kailangan po nating takpan to para maluto po yung ating gabi at saka kalabasa. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng asin dito sa ating nilulutong sabaw. Ayan, konti lang po muna. Ngayon po na luto na yung ating gabi at saka kalabasa ay pwede na po nating isunod ang ating mushroom. Hahaluin lang natin siya
para mapunta siya sa ilalim, para maluto siya. Kaya kailangan natin siyang haluin. Naglagay na po pala ako uli ng asin kanina. Tapos tinikman ko po siya. So ngayon ay tamang-tama na po yung timpla ng ating sabaw. Hihintayin po natin na maluto yung ating mushroom. So, hahayaan po natin kumulo siya ng kumulo para maluto agad. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating pusit na tuyo or tuyong pusit na hiniwa ko po siya ng maliliit. Haluin po natin siya. Sa huli ko na po ilalagay yung baby corn natin kasi mabilis lang naman yung maluto kasi galing sa lata po yun. So, ibig sabihin, luto na po siya kung galing siya sa lata. Kaya, siya ang pinakalas kong ilagay dito sa ating kawali. Ngayon po ay hihintayin na lang po natin na maluto yung ating pusit na tuyo. Napakadali lang nitong lutuin, tsaka napakasarap po. Subukan niyo po itong reseping ito at sigurado akong magugustuhan po ninyo. Ngayon pong luto na ang lahat ay ilalagay na po natin yung ating baby corn. Ngayon pong luto na tong ating ginataang kalabasa ay ito-turn off na natin yung ating stove para ma-serve na po natin tong ating niluluto today. So ngayon ay kukuha na po ako nitong ating sabaw para ma-serve na po. Ito na po ang ating ginataang kalabasa with toyo na pusit at saka pritong isda. So, ayan na po. Luto na po siya. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-share at mag-subscribe po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!